Kira mga bay, di ba itong lansang, grabe itong asam na yun. Kurang diklik dito. Ayan na, nalisilan. Nalisilan pa siguro yung magpaulian ng mga bay. Grabe. Tagya na ba tayo? Hindi pa hanginan, kaya ibuhaan mo kung hangin. Patabang yung ganala. Kira ka, wala rin sila. Ano po pinahit? Patabang yun na yung ang silang mga bay. Patabang yun siya. Resulta sa gitan og lansang na platinon, pandamay, running flat, trapor pa yung dalan, layo pa kahita, pandamay. Dito kang bro Paulo magpabulkit mga bay, kaya nasil siya mabulkit og tubeless dire. Niabot pa gyud running flat pero ni gawas ng flap. So mo ni siya para sa tubeless. Ibot man ang lansang ganina. Kawan. Grabe. Pero survive na nato dito. Ayan, tanggal ang mga bay. Nahiwin tao ng atong plapo sa tubeless. Tanggal na. So, si Bro Paulo nag-prepare na siyang bulkitanan. Prepare. Segera yang bulkitanan mga bay. Sas layo akin ako giraning platan ikan ito sa kung dulaanan o abot dire sabi loy daming pagpilit no. Biligira mo nagsakyanan sabi kagahi ba naraning flat mo god pilit ba tutoy magkahoy pero ito gabok kakahoy patay bro talaga bro bukli di kawagahi de kaya be tayokon be ay soy gahi ni magsogo na gahi ni mao di ay murot din sinak mga bay mo ding wala ni salir okay wala pa ka na dami katong flap katong nangutana dia unsay tubeless na ko flap ra na wala siya muna ni siya sa interior mga bay Rambur slot isa ka bro. Okay, tapa din sila ning lans. Pudli. Duha ni kabukoy. Ano lansang. Tara gibot ng lansang kanina. Kana. Ito bigya bro, kasi bro. Kabo dito. Wala lang kay bangago. Special tools magic fluid magic fluid 2 minutes mga bay ay mo ba kaya din papilit isa na gitawag pison katong isa kuhan pa to kana pison na ginasya roller pison na kaya bagay nausay lang magkanahon na ako lamiya magmagsay yung kayo po kusay gwapuar ba tanawon mga iskokoy masgaan lagi yun hindi mo pa niya napita ang daga mo po
Batoon nga lagi niya. Kapadagan usaya. Hardol po. Ade. Mang bao boy. Mga rin ang hiwi mga bay kay naluwag ko din uban. So kinahanglan gid sa kumustaho no. Patabay ang katuwing sa sakripisyo kinahanglan nang gid po siya magkuan. Pagkain kay matuyog pa yung kontrayo. Oh, mo gid. Digid siya ingang nga saligan lang gid ba nga forever gid. Kuingkong mo gid ng mags kadugayan. Kanang Max, pagkat sa iranin platin na, buwak na. Ano siya gumay? Lagi ba? Hindi siya lapas sa... Lagi? Ayo. Sa rin mo. Cutter da si Paulo no. Katong buslot patamakin. Lagi, tama ka. Oh. Sige, okay na siya mga bay. Sa dalira kayo, pansit ra kayo. Kill din mga bay, apil ang flap na ko, na buslot. Sus, may gani na nabantayan ganina da. Ay, cutter to bro. Wala ko kapit na. Sa itong kanya kay ay sandiro na to ni. Oh, so ni kutsilyon. Ay, tim kutsilyo. Kutsilyon ba? Double kill, triple kill. Hindi pala yung tibanan. Murag na medyo naipit lagi ko ani, medyo kaka-isa-isa juga ni ba? Murag ka. Oo nga, sige. Katong swallow. Swallow. Ilang at least, experience ko ba niligiran eh. Kaya tapos yung dumlok ng swallow. Palalay. Ang dumlok Okay, yung klase. Ako, ganahan lang ko ani ganang kurbada, kay kupot kay siya, kay medyo, mura ba siya muluyat? Mura ito, dalir kaya tunok. Dalir kaya muluyat. Okay rang flap bro, di man na mo bukad nga flap bro, di man parehas sa abante bitaw bro. Galit luyat lang agi ta abante. Lang back up mga bay. Na. Giatad, hinggawas ron bro. Tikas la. Ay, andito yung laom. Balik ko. Giatad, perikulbahan ako bro, bibuto. Balik ko. Uy, klaro bro. Porte gini. Nagkurat pati plako. Animax. Porte po na kong kulba abay.